Makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at higit sa lahat, balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV. Sa atin pong halos 2 milyong followers sa social media ang Facebook. Maraming salamat sa mga nagpa-follow at nakikipag-interact sa atin dyan sa Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Live ho itong napapanood. And of course, sa ating YouTube channel, may mga nanonood din. Nakikita ko may mga mas trip nila yung YouTube. Kayo, parang sa streaming, talagang mas gusto nila. Nasa YouTube sila. So, nandyan din ho ang ating programa. Live ho sa YouTube ng CLTV 36, yung ating news stream. And of course, napapanood din ito sa telebisyon via Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao. Nationwide ho yan, mga kabalen. At Air Cable Converge, Channel 71, live na live din ho tayo. Dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners, ganyan din ho sa Kalakhang, Pampanga, sa Free TV Channel 36, digital na ang CLTV 36. Kaya naman malinaw na malinaw at syempre, kahit saan po, ika nga, anytime, anywhere, pwedeng makibalita sa mga kaganapan tungkol ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At syempre, yung mga kaganapan din dito ho, partikular sa lalawigang Kapampangan. Kumusta kayo po, kabalen? Ito, bago tayo magpatuloy, sige, bati portion muna tayo. Ito yung mga pang-good morning natin, di ba? Napaka-importante. Isang magandang umaga, Kenneth Lizarondo. Good morning, Kuya Justin Dizon. Ayan, maraming salamat, Kuya Kenneth. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa CLTV 36 News Stream. Kumusta, Kenneth? Anong banat natin ngayon, ha? Kumusta ka? Ano ba yung mga naka-line up, nakagawain? Ito, alam niyo mga kabalen, ganitong papalapit na yung Pasko, talagang kaliwat kanan na rin yung mga kaganapan. Lalo rin, syempre, yung bumibigat ang daloy ho ng trapiko, And mamaya, so yan, speaking of traffic, nalito na si Kuya Justin, hindi. Banggitin ko muna sa ating headlines. Mamaya ho, meron tayong magiging bisita pala dito sa ating programa. Yan, si Vice Mayor Amos Rivera ng Angeles City makakausap natin para bigyan tayo ng update kaugnay dito sa pagre-review nila ng service contract ng Prime Water. Ayan, at nakikita niyo yung headlines natin. Itong panawagan naman ng pamilya ni Kapitan Jinky Kiambao para sa hustisya. Dahil hanggang ngayon mga kabalen, blanco pa rin ho sila dyan ho sa motibo ng pagpaslang sa kanilang kaanak na si Kap Jinky Kiambao dyan ho sa Masantol, Pampanga. Barangay Captain ho ng Barangay Balibago, Masantol, Pampanga. Ayan, sinare ko lang yung ating streaming. Okay, so eto, tuloy-tuloy tayo. Sige mga kabalen, simulan muna natin. Traffic update muna tayo. Sitwasyon ho ng mga kakalsadahan sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando. And then later on, silipin din natin yung sa Bataan and of course yung North Luzon Expressway. Papunta ho ng Bulacan, Tarlac at syempre yung mga paluwas naman ng Metro Manila. So ito po, traffic situation. Traffic update muna mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng syudad San Fernando, Pampanga. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Webes, November 27. Ngayon hong alas 10:08 ng umaga. Ito ho yung mga kondisyon ng mga kakalsadahan sa syudad ng San Fernando. Dito muna tayo sa topmost row. Etong boxes 1, 2, 3, and 4. So sige mga kabalen, etong box 1 and 2 ay dito ho yan sa may norte. So pababa ho tayo. Box 1 ay dyan sa may boundary ng Angeles City at San Fernando. Yan pong Santo Domingo, Angeles sa pong Telabasnagan. So light traffic sa mga oras na ito. Balitang makatotohanan.
Dito ho sa Panings portion, ayan, nakikita natin functional yung traffic light and continuous traffic flow yung outermost lane if you are headed north. Diyan ho sa portion ng Manila North Road o MacArthur Highway, kinibong area ng Panings. So light traffic din tayo sa mga oras na ito diyan sa area na yan. Ingat ho, Holy Angel Village ay maluwag din ang sitwasyon. Ganyan din sa Baliti. Traffic light portion, light traffic din. Diyan, pagdating ho ng Sindalan, ay maayos naman ang daloy ng trapiko, maluwag din ang kalsada, ganyan din sa may Del Rosario traffic light area ng Manila North Road. Abay, maluwag din. Kareni po ang ating lalakaran, karening mialiw ang opisina ng gobyerno o yung iba-ibang tanggapan ho ng ating pamahalaan dito ho sa Central Luzon, diyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Ito ho yung aasahan ninyo, light traffic naman sa mga oras na ito. Ongoing yung roadworks, pagsasaayos ng drainage. Nakita natin may mga hukay pa dyan pag nadaraan tayo. But generally, maluwag na ho yung kalsada and nadadaanan na yung dalawang lanes doon sa taas. Maluwag ho yung sitwasyon sa oras na ito. Ganyan din sa area ng St. Jude Dolores, doon sa may traffic light. Paalala, yung sakop portion, yung if you are headed south naman, outermost lane, continuous traffic flow din yan. Samantala, dun sa may St. Jude portion naman, if you are headed north, o yung northbound lane, outermost lane po, continuous traffic flow din yan. So, lagi ko yung lagi ko minsan nakakalimutan. Actually, reminder ko to sa sarili ko. Kaya ako laging binabanggit. Kasi di ba, pag nandyan ako halimbawa sa St. Jude, ito, tip ko na sa inyo mga kabalin. Kunwari, nandyan ako sa may area ng St. Jude, di ba? Potang at yung kakita libutad, papunta ka Angeles, papunta ka north, di ba? Mag-stop yung mga magkakaliwa doon sa Lasatin Boulevard, kinukuha rin nila yung kalsada doon sa gitna, yung middle lane. Kahit na naka-green, so magsa-stop sila noon. So ikaw, mababara ka. So, kailangan mong kunin talaga yung outermost lane na minsan naman, hindi naman kadalasan, na minsan naman, may mga jeep syempre na nagbababa, nagsasakay. So, ayan po Kuyang Louie. Ayan yung feedback natin. But, ayan ho mga kabalin. Lagi ko nakakalimutan kaya sinasabi ko rin. I-remind ko din yung aking sarili. Kasi bandang, pati kita Sindalan, warin, itang portion, itang outermost lane, di ba? Diretso lang din ho yun. Basta, ingat lang. And syempre, titingin din ho kayo sa bandang kaliwa kung meron hong ibang pumapasok. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Sige, sa ibang bahagi naman tayo ng syudad ng San Fernando, dito ho sa may St. Jude light traffic, gaya ng nabanggit kanina. Dito sa may area ng Barossa, medyo bahagya lang naman. Pero light to moderate traffic, continuous traffic flow pa din. Diyan ho sa may area ng JBL Regional, Memorial General Hospital rather, JBL MGH. Santo Niño portion and Palawi portion ng syudad San Fernando, maluwag din sa mga oras na ito. Dumako naman tayo sa Bataan. Silipin lang natin, mabilis lang yung daloy ng trapiko din at yung sitwasyon ng mga maluluwag na kalsada dyan ho sa Bataan kung saan talagang minsan napapapilis yung mga sasakyan. Kaya inuulit-ulit din ni Kuyang Justin yung speed limit. Alam nyo ho, napaka-importante minsan kasi akala natin simple lang yung batas trapiko. Pero ito ay nagliligtas ng buhay, di ba? We can prevent the loss of lives kung tayo ay susunod sa simpleng batas trapiko. So ito ho mga kabalan, sitwasyon muna dito ho sa may Bulawin portion, Orani, light traffic, ganyan din sa may Samal. Abukay, maluwag din ang sitwasyon dyan sa may Balanga area. Alawli crossing, light traffic. May bahagyang antayan lang dyan sa may intersection ng Rotary Balanga. Pero light traffic generally. So paalala, mahigpit na ipinatutupad itong mga speed limit ho dyan sa may lalawigan ng Bataan. Kaya naman sumunod tayo, 70 yung mga PUV, 60 sa motorsiklo. Yun pong mga malalaking truck at van, 50 lamang kabalen. E ako po lalagpas, tapos yung mga pribadong sasakyan, pwede ho kayo hanggang 80.
Mula ho sa Bataan, punta naman tayong other portions ng Bulacan going south. And of course, ito pong access natin patungong Metro Manila. Narito na po ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayon pong 10:14 ng umaga, araw ho ng Huwebes, November 27. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Dito muna tayo sa may area ng NLEX Arbor Link Interchange. Ayan, magkabilang linya, light traffic. And then dito ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, if you're headed south, going Metro Manila, expect nyo na yung bahagyang pagbabagal dyan sa area na yan. But northbound is walang problema, maluwag ho, light traffic. Mindanao Toll Plaza, eastbound lane, may bahagyang pagpila na ng mga sasakyan. And kung kayo ho'y manggagaling ng gitnang Luzon, palabas ng Metro Manila, ba yan yung aasahan nyo sa area na yan. Dito tayo, may Kawayan, Bulacan, magkabilang linya, continuous traffic low, light traffic din. Ganyan din sa may Bocaue Toll Plaza at yung portion ho ng NLEX sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, light traffic din. Kabalan, meron tayong advisory dito mula po sa North Luzon Expressway. Ito, pakita ko lamang. Kasi Ciudad de Victoria. Ito, lakihan natin, Kuya Justin. Ito. Yan, there you go. So, ito ho, mga kabalan. Maintenance and improvement works. No? Diyan ho sa may southbound N3 section ng Ciudad de Victoria. So, inaabisuhan po yung mga motorista na yung Ciudad de Victoria southbound N3 SO1 ay isasara simula ho December 1 hanggang December 15 para ho magbigay sa daan sa mga maintenance and improvement works. So isang toll lane ang magiging passable. Kaya naman, pinaalalahanan din yung mga kababayan natin na mag-take ng alternatibong ruta habang i-deploy naman daw eto hong mga traffic personnel, patrol crews at marshal ng NLEX sa mga strategic area. So ito ho yung rerouting map na pwede nyong gawin. Ano? So kung lalabas ho kayo ng Ciudad de Victoria Bypass Road, you can take right towards MacArthur Highway and then kanan ulit patungong Governor Fortunato Halili Avenue and babalik ng Bocaue Interchange southbound entry to enter North Luzon Expressway. So yan ho mga kabalen, yung pwedeng daanan, oras na isara yung isang toll lane dyan sa may Ciudad de Victoria ng NLEX. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Yan ho mga kabalan ang sitwasyon ng iba't ibang kakalsadahan at yung mga rerouting scheme na ipatutupad. Tutok lamang din ho kayo, follow ninyo yung CLTV 36 News dahil alam naman ho natin pagka ganitong holiday season. Ayan, papasok na tayo sa Disyembre. Tatlong araw na lamang at Disyembre na. Makikita natin, di ba, yung bumibigat yung daloy ng trapiko, nagkakaroon ng adjustment yung operasyon ng mga malls. Yes, di ba? Yung mga naglalakihang establishments. Oh, yung mga establishmento, di ba? Yung mga malls, mga supermarkets. So magkakaroon po ng adjustment and then magkakaroon din ng mga rerouting. Kaya follow nyo yung page ng CLTV 36 News para ho dito sa mga update, kaugnay nitong mga kondisyon ng kalsada dito sa Pampanga, dito sa Central Luzon. Gayon pong papalapit yung holiday season. Alam naman natin,
puntahan talaga, 'di ba? Yung tawag dito, puntahan yung Pampanga ng mga tao tuwing Pasko, 'di ba? Kaya naman ayan, pwede ko bang gamitin 'to? Oh, 'di ba? Parang pwede. Holiday season eh, sinabi ko lang. Tinesting ko lang mga kabalan. Sige mga kabalan, silipin naman natin yung magiging tayahon ng panahon ngayong araw. Ano patuloy pa rin binabantayan ng pag-asa ito pong severe tropical storm Verbena o merong international name na Koto. Ito ho yung forecast kaninang o yung update kanina pong alas 5 ng umaga, valid hanggang alas 11 ngayong araw. So pakinggan ho natin at ano nga ba yung magiging taya ng panahon. Narito pong latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan natin bagyong si Verbena mula sa nilabas nating Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. Itong si Verbena ay nananatili sa severe tropical storm category at ito'y huling namataan sa line 240 kilometers north-northeast ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Yes po, nakalabas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw. May taglay na lakas na hangin na 110 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 135 kilometers per hour. Ito'y kumikilos west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. May kita din natin dito sa satellite image po natin, meron din tayong mga kumpol ng kaulapan dito sa may northern Luzon. Ito po yung shear line which is yung salubungan ng mainit at malamig na hangin which is yung easterlies natin at yung northeast monsoon. Ito po ay magdadala ng mga pag-ulan lalo na dito sa eastern section ng northern Luzon. May kita din natin dito sa satellite image po natin sa Visayas at Mindanao, malinis po ang nakikita natin at kaya makakaranas po sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Para naman sa forecast track natin dito, si Bagyong Verbena, yun po, nakalabas na nga po siya ng ating Philippine Area of Responsibility, pero naglalabas pa rin po tayo ng Tropical Cyclone Bulletin. Dulot na ito po ay sa Kalayaan Islands ay meron pa rin tayong Tropical Cyclone Wind Signal. Nakikita din natin mag-i-intensify pa ito into a typhoon category paglabas nito ng ating PAR at hihina rin naman bilang isang ganap na severe tropical storm. Pero dahil meron pa rin po tayong signal dito sa Kalayaan Islands, kaya patuloy po natin itong minomonitor at inaasahan din po natin, mabagal po kasi ito kikilos dito sa labas ng ating PAR, kaya posible pa rin po magkaroon ng epekto ito dito sa may Kalayaan Islands. So yun po, signal number 1 po tayo dito sa may Kalayaan Islands. Para naman sa ulan na inaasahan natin, mga significant rainfall po natin, ito po ay hindi na po dulot nitong si Bagyong Verbena, dulot ito ng shear line. Inaasahan natin ang 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Cagayan at inaasahan din natin yung mga yellow po natin, Apayao, Kalinga at Isabela, 50 to 100 millimeters of rain. So yung mga dito kababayan po natin dito sa may Northern Luzon, ilang araw na rin po tayo nakakaranas ng mga sunod-sunod na pag-ulan. So iba yung pag-iingat pa rin po, lalo na po saturated na rin po ang ating mga kalupaan. So mataas na po ang tsansa rin ng mga pagbaha, pati na rin yung mga pagguho ng lupa. Ugaliin po natin makinig sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan po nating gawin. Para naman bukas, bahagya pong hihina yung epekto po netong shear line, pero inaasahan pa rin po natin significant rainfall pa rin po yung 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Apayao at Isabela. Saturday naman po, November 29, dito na lamang tayo makakaranas ng 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan. Para naman sa panahon natin ngayong araw, inaasahan po natin, dulot na itong shear line, mataas ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela, malaking bahagi ng Cordillera Administrative Region. May kita din natin, makakaranas din ng mga pag-ulan dito sa Ilocos Region, pati na rin dito sa may Batanes at Babuyan Islands, dulot naman ito ng Northeast Monsoon. Para dito sa may Aurora at Quezon, maulan din ang kanilang panahon, dulot naman ito ng easterlies.
Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi po ng Luzon po natin, inaasahan naman natin magiging maaliwalas naman ang ating panahon, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Yun po, dahil po meron pa rin tayong signal dito sa may Kalayaan Islands, inaasahan pa rin natin rains with gusty winds condition. At dulot naman netong trough, netong si Bagyong Verbena, makakaranas pa rin ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa buong Palawan. At yun po, sa Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon ang ating aasahan. Agwat ng temperatura para sa Cebu, 25 to 33 degrees Celsius at Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, western portion ng Pangasinan, pati na rin dito sa may Kalayaan Islands. Dito po sa may Northern Luzon, dulot ito na pagbugso ng Northeast Monsoon, and then dito naman sa Kalayaan Islands ay dulot po nitong si Bagyong Verbena. So pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat, delikado po muna pumalaot dito sa ating coastal waters. Ang sunrise mamaya ay 6:03 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. And sa puntong ito, mga kababayan, silipin naman natin yung palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara po yan dito hong araw ng Miyerkules, November 26 sa 58 pesos 84 centavos. Japanese yen is 37 centavos. Pound is 77 pesos 54 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 57 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 70 centavos. Dirham ay 16 pesos 03 centavos. Euro 68 pesos 15 centavos. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Korean won 04 centavos and Chinese yuan 8 pesos 31 centavos. Magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Public service announcement muna tayo, tuloy-tuloy bago tayo magbalitaan, mga kabalen. Ito ho, mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may San Roque Dau. First, Lubao, Pampanga, mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Ngayon pong araw ng Huwebes. Sa Mabalacat City, Pampanga, Sitio Baluarte, 9 p.m. Potapumbeng yung ganang bukas, alas 5 ho ng madaling araw, wala ring supply ng tubig. And eto ho mga kabalen, Angeles City, Barangay Kapaya 1 and 2. Paneki nga babasahin ng Barangay Kapaya 1 and 2. Thursday, mamaya pong alas 10 ng gabi, itatawid hanggang bukas, alas 4 ng madaling araw, wala hong supply ng tubig. Diyan sa Kapaya 1 and 2, barangay, Angeles City, dahil sa flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. At every 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin, di sa neto Kabalen, yan ho yung mga latest public service announcement and gaya ho ng nabanggit ko, ito, Prime Water, Angeles City, Barangay Kapaya 1 and 2, wala na namang tubig, mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw. Yung public service announcement natin na yan, tatawid dyan dito sa ating unang item ng balita. Sa ating pagbabalik, makakasama ho natin si Vice Mayor
Amos Rivera ng Angeles City para pag-usapan itong service contract ng Prime Water sa nasabing syudad kasi gusto nang i-review eh. Ito po yung matapos din, alam niyo naman, sa syudad ho ng San Fernando, kinansela na itong business permit ng Prime Water dito ho sa syudad. No? Kaya naman yung water district na muli yung nangangasiwa doon sa water utility operations. So, Sangguniang Panlunsod. Dito ho sa Angeles, meron silang planong i-review muli yung kontrata. Actually, matagal nang pinag-uusapan to, di ba? Yung nung una nagsimula sa septage fee. And then ito kontrata na ho yung i-review. So sa atin hong pagbabalik, makakasama natin si Vice Mayor Amos Rivera. Huwag ho kayong aalis mga kababayan, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas po ang ilang mga patalastas. At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream
At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Kabilang gaya ho ng aking nabanggit, maya-maya makakasama nga natin si Vice Mayor Amos Rivera ng Angeles City para po bigyan tayo ng update. And kaugnay nitong kanilang planong pag-review dito ho sa service contract ng Prime Water. And dyan sa may syudad ng Angeles. And ayan, sabi ni Vice Mayor, joining in a while. Sige po, Vice. Hintayin namin kayo. Ayan. Sige, tuloy muna natin habang hinihintay natin si Vice Mayor Amos Rivera dito sa ating programa. Tuloy muna tayo sa ibang mga news items. Pero bago yan, batingin ko muna. Nakatutok din sa ating programa ang aking kaibigan, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Salamat ko yung Joel. Maya payabak kabalan. Pasaya na ako. Manganta na, Justin. Ulam, pritong galunggong, ampong, ampalaya. Yan. Baloyo po. Sabihan ko na kayong tutu. Patsaya makan yan. Baloyo. Ako balo, kabang panayan tayo Vice Mayor. Pong abanggit na rin kon Joel in pisasabihan tayong pamangan, ampalaya. May mga panahon ho, na sa mga nagluluto dyan, karing kalupa kong magluto. May mga panahon na lalo na kung kadari ikaw lang kakain, dalawa lang kayong kakain, mahinip na kaya mo na balo na luto mo na Itang hindi mo na alam. Paulit-ulit na yung luluto. Hindi kayo mas buri mo na ang salin Pero hindi mo kanini, dinina na akong idea ang koyang Joel Stephen Manalo, pritong galunggong and ampalaya. Diba? So yan. Sige ho mga kabalan, bigyan nyo ako ng mga ulam suggestion. Yung mga pwede ko lutuin. Tapos ibibideo ko, ipapalabas ko, papakita ko sa inyo kung naging successful ako. Diba? So, anong kasakit misip ng luto bota luto Ika mo, diba? So, yan, ulam mo ni Kuyang Joel Stephen Manalo, ang palaya. Maganda yan. Sige, tuloy natin ang ating balitaan. Dito muna tayo sa singil. Usapang singil ho tayo mga kabalin. Ayan, para ho sa mga kababayan nating Pelco 1 at Sfelapco.
May typo. Wait lang. Correct ko lang yung typo. O ini kabalen, pisa sa benta mo pong kuryente, magkakaibang singil ho sa kuryente ang ipinatupad ng iba't ibang electric companies and co-op sa lalawigan ho ng Pampanga, gayon pong buwan ng Nobyembre. So yung Pampanga Electric Cooperative Incorporated 1 o ini pong PELCO 1, ramdam ho ng mga kumukonsumo ng humigit kumulang 200 kilowatt per hour kada buwan ang malaking pagtaas, no, mula po dun sa 8 pesos 42 centavos per kilowatt hour noong Oktubre ay naging 9 pesos 69 centavos per kilowatt hour ang presyo ng kuryente gayon pong buwan ng November. So yan hoy dyan sa may PELCO 1 ha. Tama matudesisyon na tama. Samantala, bumaba naman ang singil ng PELCO 2. Nasa 8 pesos 66 centavos per kilowatt hour ito ngayon. Dating nasa 9 pesos 83 centavos per kilowatt hour. Ano? Para ho ito sa mga consumer na ang gamit ay 100 kilowatt hour. No? Tapos nagpatupad din ho ng bawas presyo yung PELCO 3. So 10 pesos 58 centavos noong October, 10 pesos 30 centavos na lamang ang singil ngayon pong November. Samantala, pinakamataas po na singil yung Svelabco. Umakyat po mula sa 11 pesos 16 centavos kilowatt hour noong October, patungo namang 11 pesos 46 centavos per kilowatt hour ngayon pong buwan. Ano? Para ito sa mga kumukonsumo naman ng 240 kilowatt hour per month. Ano? Sa gitna ho ng magkakaibang takbo ng presyo sa bawat kooperatiba at kumpanya, patuloy pa rin binabantayan ng mga Kapampangan kung saan ba talaga sila makakahinga sa gitna ho ng pabago-bagong singil sa kuryente. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Yan ho, kabalen, ang latest kaugnay ng bayad kuryente dito ho sa iba't ibang service providers, utility provider dito sa lalawigan ng Pampanga. Di sa neto makibalita, matyala matutuan, matesisyon na tama. Sa ibang balita naman ho tayo, dinagsaho ng mga kaibigan, kasamahan sa politika at mga kabarangay ang unang araw ng burol ng pinatay na kapitan ng barangay Balibago, Masantol, Pampanga na si Kap Jinky Boboy Kiambao. Ayon ho sa kapatid ng biktima na si Mencio Santos, labis ang kanilang pagkabigla sa insidente. Wala kasi umano silang alam na kaaway o nakaalitan pong tao ng kapitan, kaya't nananatiling blanco ang pamilya sa posible hong motibo ng krimen. Unang termino pa lamang ho ni Kap Kiambao bilang pinuno ng naturang barangay, kaya't marami ang nabahala at nagdadalamhati sa biglaang pagkamatay niya o yung pagpatay ho sa kanya. Patuloy naman ho ang ginagawang koordinasyon ng mga otoridad para matukoy ang mga responsable sa pamamaril. Totoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Batay ho doon sa huling panayam din ng ating kasamang si Raymond Tasoy sa
Masantol PNP at dito ho sa Pampanga PPO ay ongoing pa yung kanilang investigation at hindi pa rin natutukoy itong mga suspect. Pero sinabi ho ni Mayor Dan Ginto, within 24 hours dapat merong development. And yan ho ating ifa-follow up dahil more than 24 hours na. Skip the scroll and stream at every 26 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho mga kabalan, ang latest dyan sa bayan ho ng Masantol, Pampanga, kaugnay ng pagkakapaslang dito ho kay Barangay Captain Jinky Boboy Kiambao ng Barangay Balibago. So antabayan na lamang yung mga update kaugnay nitong kasong yan, fina-follow up po natin. And sa puntong ito, makakasama ho natin sa ating programa gaya ng nabanggit ko kanina, pag-usapan ho natin yung plano ng sangguniang panlalawigan ng siyudad ng Angeles. Dito ho sa pag-review sa service contract ng Prime Water and nandito ho sa ating programa live via StreamYard po si Vice Mayor Amos Rivera. Isang magandang umaga po, Vice Mayor. Balo ko busy kayo. Dakal pong salamat, Vice. Welcome po sa ating programa. Mumunan dili, sorry, may late ko na pero good morning na and thank you for inviting me kay program mo, Sir Justin, and we're here to at least inform the public itong topic mo na about Prime Water. Vice, ikit tayo itang development. We've seen the development before yung septage fee, yung binabantayan natin, and then nagkaroon ng mga public consultation. So ano na ho yung inabot ngayon nung ng sangguniang panlungsod pagdating ho dito sa kontrata and yung usapin sa Prime Water, lalo na't mayat-maya kanina ho nabasa ko Kapaya 1 and 2 wala na naman danom. Detang makanita tang laging walang tubig, may mga ganyang announcement. So ano na po yung status, Vice? Well, it's really so frustrating, no? Na basic po kasi yung water service, no? And we deserve better service from them. And actually, Sir Justin, the byproduct ng resolution na in-approve last Tuesday really stems from the communications, letters of grievances na sinenda king council from different barangays. May individual letters, not only dun sa office na binigay ng mga sulat, pati na sa mga personal naming messages through social media, no? So, of course, we have to hear their grievances, and as an August body, the 20th Sanggunian, conducted series of dialogues, hearings, meetings with all stakeholders, including the representatives from Prime Water, no, and mga barangay concerns na may complaint. So, yun nga, we decided to pass this resolution last Tuesday to parang express also our collective grievances sa poor service na binibigay po ng Prime Water, Sir Justin. Vice, I understand na merong mga tawag dito responsibilities, di ba? Yung Prime Water, merong responsibility doon sa joint venture agreement na tinatawag. Yes. No? And Yes. na-identify doon sa previous hearings ano yung mga failures. Can we review them para lang malaman ano yung mga tinitignan natin, ano yung pagkukulang, bakit umabot sa ganito yung sitwasyon? Well, actually, no, actually yung nasa legal maxim naman to, yung res ipsa loquitur, no, the thing will speak for itself, no. The mere fact na ang daming barangays na talagang minsan walang tubig talaga or minsan mahina, or kung meron man may kulay yung tubig na lumalabas sa gripo, doon pa lang, no, notwithstanding to the joint venture agreement na supposedly pinirmahan at mga responsibilities and obligation ng Prime Water for that partnership nila with the water district. Nakitaan namin na over the years since the JVA was signed in 2020, insofar as their commitment of Prime Water to invest X amount of money with the timeline na ganito yung mga listed na gagawin nilang improvements across the city to improve their services, naging futile, no? Parang it's very apparent, no? Although we got the copy of the joint venture very recently, doon pa lang sa copy ng JVA, nahirapan na rin kaming makakuha from them for whatever reason.
So yun yung nakadagdag, no? Yung parang hindi naman tayo mag-uusap dito, Sir Justin, kung maganda yung serbisyo nila, no? Yes. Pero insofar as your inquiry is concerned, supposedly, no, for the record, Sir Justin, ang Angeles City Water District Board supposedly ang magiging parang monitoring team Oo. to check, to ensure na compliant ang Prime Water dun sa obligations nila. Kaya nga sila nag-joint venture. Opo. So minamatch natin ngayon yung service nila sa community versus dun sa responsibility nila sa joint venture. Talaga makikita mo yung gap na talagang hindi sila nag-comply for the past 5 years. So dun sa hearing na kumusta yung ibig sabihin kumusta ho yung sinasabi nitong Angeles City Water District? Kasi alam natin dito sa syudad ho ng San Fernando, 'di ba nakansela yung business permit ng Prime Water, nag-take over po yung City of San Fernando Water District. Yun ho bang LGU ng Angeles may ganitong tinitignan? May mga possibility kasi nung binalita namin, Vice, may mga nag-comment, Angeles City, ano na? May mga ganun may mga nagchat-chat na ganun, tanong ng ating mga kababayan. So, ano ho yung masasabi niyo dito, please? Yeah, moving forward na, no, Sir Justin, precisely the context of the resolution requesting the City Legal Office to review the joint venture and then make recommendation on possible options on how we can actually be of the same or equal footing with the City of San Fernando in terms of probably canceling the mayor's permit, canceling or terminating the joint venture agreement, or whatever legal remedies, Sir Justin, that would allow now the city to make an option, no, in terms of maayos na itong serbisyong ito, no. Kung titignan natin yung resolution, it was intentional on our part na maging maging optional para kung ano man yung parang easy to hard approach to entertain para maibsan po yung reklamo ng mga tao, dun yung approach na gagawin ng LGU. Apo. Vice, for the record, how many local providers or water utility providers do we have in Angeles City? Kasi understand, di ba, may mga maliliit-liit pa mga lokal na hindi naman lahat Prime Water, di ba? Sir Justin, medyo nag-choppy ka. Okay. So, Vice, may mga lokal naman tayo, no, na mga water district, 'di ba, na kayang sumalo on the event na sakali lang na hindi na ituloy yung sa Prime Water, gaya ho dito sa San Fernando, yung water district na yung nag-operate. So, yung mga lokal, may mga marami din tayong mga lokal sa Angeles, 'di ba? May mga per barangay meron din, 'di ba? May mga iba't iba, hindi lang Prime Water, tama ba? I was told na able and ready naman po yung kung sakali nga na ma-terminate yung permit, na ready and able naman po to continue the service po ng water district kung sakaling pupunta tayo doon sa ganung option. Baliw. Okay, yan. Panghuli na lang, Vice, paalala na lang ho at message na lang sa ating mga kababayan kaugnay nitong ating usapin, at kami makikibalita sa mga darating na araw. Kayo ho ba'y magtatakda ng public consultation muli, Vice? Yes, it is a continuing series of dialogues with the community, and maganda ho kasi dito, similar to what you mentioned dun sa introduction mo, na pag-upo po namin ni Mayor John Lasatin, the first executive order that we collectively did was to suspend the collection of the environmental fee, This is very similar, Ang maganda po kasi sa City of Angeles ngayon, sinet aside po namin yung politics. We focus more on public service and promoting public welfare, So, ang magiging gusto ko po sanang i-express na message po sa mga kababayan natin sa Angeles that we will not stop, to make sure na itong provision for basic water services maibigay po ng tama, maibigay po ng affordable, at maibigay po na mataas ang quality, nung water po natin, Kasi hindi po natin deserve yung ganyang klaseng serbisyo na binibigay po ng Prime Water. With due respect po sa kanila, Nabanggit ko nga, Sir Justin, kahit tumagal ng konti,
Opo. Dapat po, in the first place, wala man tayo dito na nag-uusap dito kung maganda yung naibibigay ho nilang serbisyo, no? So sa amin naman po, kaya nga po kami nagiging leaders po at representative ng mga tao, inaasahan po ng mga kababayan natin na kami po gagawin ho namin yung dapat. Opo. Para po, in our own little way, gusto ko, Sir Justin, talaga with all modesty, at least in Angeles City, yung pong may balik po yung tiwala ng mga tao sa mga elected official, no? We can control what we can control, and I think for this particular issue, rest assured po, Sir Justin, no? And mga tagapagpakinig po ninyo na hindi po kami titigil dito para makita ho namin yung pinaka mabilis na solution na mararamdaman po ng tao ng LGU ng Angeles meron pong ginagawa at gagawin. Okay, Vice, maraming salamat. Alam ko busy kayo. Makikibalita pa kami dun sa magiging development po nitong resolusyong ito, and of course yung usapin ng supply ng tubig sa Angeles kasi anong kasakit po kay Mami Pika biglang daindanom. Balutan naman Yes. ito. At nararanasan ho ng mga kababayan natin. Vice, maraming salamat muli at thank you for your time po. God bless po, Sir Justin. Maraming po salamat. Yan ho mga kabalen, si Vice Mayor Amos Rivera ng Angeles City at dyan at kanya pong tinalakay yung plano ho nitong prime o ng sangguniang panlunsod ng syudad ng Angeles na i-review nga itong kontrata ng Prime Water matapos pong hindi ma-meet yung ilan, hindi naman lahat, ilan dun sa mga kailangan nilang tugunan. And as they review, and request na ho ng doon sa resolution, batay ho doon sa binanggit ng ating Vice Alcalde, request na ho nila yung kopya ng joint venture para kanilang mapag-aralan at makita kung saan yung pagkukulang. Okay, sige mga kabalen at oras na ho para magpaalam, 10:56 na. 10:56 na at pinapawisan na ang noo ni Kuyang Justin Dizon. Kaya oras na para magpaalam. Biro lang. Kahit naman pawis ang noo natin, magbabalita pa rin tayo. Pero wala nang oras Yan. So magpapaalam na ho ako, mga kabalen. At pero bago tayo magpaalam, batiin muna natin si Koya Madeha Tejas. Good morning. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. Kabalen, i-follow niyo ho yung page natin para dun sa mga update and oras na magkaroon ng public consultation dyan sa Angeles City with regards dun sa usapin sa Prime Water and utility providers. Ayan. Asahan ninyo i-live muli ng CLTV 36 yan. Dahil ito pong mga concern natin sa lokal sa ating komunidad, kaya pong kaya katamong Balen, kaya katamong Barrio, kaya katamong Sitio, Purok, yan ho yung mga binabalita natin dito sa CLTV 36 dahil ito pong ating stasyon, Central Luzon, stasyon Kapampangan, para ho dito sa atin yan, sa lokal. Muli, gaya ng binanggit ko, magbababay na ako dahil nag-message na. Meron pa po tayong commercial, sabi ni Angelo. Kaya naman maraming salamat po sa lahat ng mga tumutok sa ating programa ngayong araw ng Huwebes. Magkita-kita ho tayo bukas, Biyernes, November 28, alas 10 po ng umaga para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat po. Balita matyaga matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon. Ito na ito makibalita matyaga matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.